maglingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Ganito ang tunog ng sulit. Red Horse Beer. Masarap. Suabe sa bawat patak. Ang pagre-relax, mapapasarap. Sulit ang inuman ng barkada. Pasarap ka muna. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:03 na kabuwasan. Masantos tan maabig ay kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig ay kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalupyo o dasayan kabuwasan Maktorion Lingkora Timog ti Pangasinan Dennis Mujares. Kay bamot ditan technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Biyernes Pizza 13 at bulan na Pebrero 2026. Jadasaray ulo na balitad lokal. Radyo Pangasinan. Anti-illegal drug bypass operation. Laki siningkat Cebu Asamsam. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan.
Lakin ng sarili, inatoy. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Manager na video kibar, sinagsag imbatik patambalan. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. 200,000 piso inggetarya piyansa at lakin narilan na Cebu. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Unda pagtayo o dasaray ulo na balita da nasyonal. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Malacanang bimwelta da fake news ya wala kuno sa colon cancer ng Presidente Marcos. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Laki nakatalapos na negosyante dyan Cebu, insigapan la na kaso. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Attorney Castro, bimwelta adakinan Vice President Sara. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Rebelya tampigaran nira yam opisyal na DPWH pimarungtal ya DOJ. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Oras nila alas 6 na kabuasan tanatan wajaray detalye ada saray balita da lokal. Siningkat na otoridad sulakin aga imatindi ada korte ya si katoya siningkat do oras na launa 45 ng araw jad barangay Salud Bulinaw Pangasinan sa may suspect sumantao na 25 balalaki managlako na nyuga residente na bitlan lugar ya si katoy siningkat na pulis sa Bulinaw lapoda bench warrant yung paway na korte lapoda kasong prostrated homicide yan ikurit jada silong na criminal case number 10126 tana si katoy inggan ganyo mampiyansa ada kantidada na 2,000 piso sa may suspect sa wala da kustodiya na Bulinaw Police Station. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. 200,000 piso singgotarya piyansa ada 50 anyos siya bi lapoda kason istapa sa may suspect so wala na asawa ang gapoy anapan residente na barangay Magallanes Bali na Tayug Pangasinan si kato siningkat na otoridad na Tayug makalanor at biskog na warrant of arrest paway na korte lapod kason istapa ya ni kurit ada silong na criminal case number 8858 8860 tan 8863 sa may suspect sa nawit the police station na Tayog tandiman in kulong. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Manager na video o kibar tan sa kanya na biktima sinagsaga na lakin aga mambayar na inanamton alak agawa sa insidente at oras na alas 11:50 na labi jada barangay Poblasyon Bali na Bugalyon Pangasinan sa may biktima sumantaon na 27 manager na Jajas Video Kibar balolaki residente na barangay Salasa Davidlan Baloy laga niya sa may suspect sumantaon na 30 balolaki residente na barangay Kabayawasan na Davidlan Baloy jada inisyal investigasyon ng pulis sa Bugalyon sa may suspect Solimad Abitlan Video Kibar piano ninom na alak bangbayot na nasikatoy pambabayaran at inanom ton alak agto mambayar manreklamo lawari sa biktima at police station na bangbalot inabot na suspect tana sinasagsag ton niya sabi lang biktima panamaglay ng pangusar ng kutsilyo akagamor na sugat jada ni Kawigin Sali na biktima
Tan tinulungan na sa kining biktima iya si katumata so sinasagsag na suspect jad nanduran pasin na laman na sa redwaran biktima simbatik jad Lingayen District Hospital ganya sa may suspect so naresto na saray taklaya na uloy. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Lakin nan sarili ang urat jada patambalan nagawas o aksidente oras na alas 9:50 na labi jada San Miguel San Nicolas Road Barangay o Son 2A Barangay San Bonifacio sa San Manuel Pangasinan. Sa may biktima sumantao na 42 wala asawa minero ang gapoy awiton driver's license residente na Villamor Street Barangay Giseta Norte bali na sa Manuel Pangasinan. Jada investigasyon na pulis sa Manuel sa may biktima suman mamariho na black microbike AXC 125 motorcycle yang gapoy sulungton helmet tana si katoy walad impresya na alak. Akabatan sa may biktima sumamarap jad south direction na nalus control to niya sumunubila sungigan na sa may impakaduwak kyara na bitlan na biktima tana bimasig solo to ada siminto imbatik jada rural health unit sa biktima bang balit si katoy hindi deklarana dead on arrival. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras na alas 10:01 na labi na naingkasas na saraya kabyangan na mapandan pulis so anti-illegal drug bypass operation jada pangiwanwan ng police captain na Roderick Espinosa hipi na mapandan pulis sa may suspect yalaki sumantao na 29 balulaki construction worker residente na barangay Baluding Edabitlan Baloy. Ingkasas so drug bypass operation jad barangay poblasyon na Dabilang Baloy. Asamsamad suspect so sakay pirason heat shield transparent plastic sachet yan ang karga na Cebu walay balakton na 0.01 gramo awalaan na presyo na 68 piso yailala ko to da ng panggap yung poster buyer nang kinapkapan na sa otoridad asamsam the suspect so limarang pirason heat shield transparent plastic sachet ya walay bulato na 0.06 gramo mambili na 408 piso asamsam mata na otoridad so inusari 500 piso bill ya bypass money duwaran na empty Playboy cigarette pack sa may suspect so nawit the police station kaso ninsungay na section 5 tan 11 article 2 na Republic Act 9165 sinsigip the korte laban ed abitlan suspect. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Antes na nung dapag dasaray balitad nasyonal wajanire pigaran paibano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Super ang kwento, walang halong drama. RH Super ang itagay, walang problema. Mas masarap pag malamig ang tama. Round 2 na, walang mawawala. Patak-patak mga tropa para tuloy ang saya. Super ang inuman, pagsama-sama. RH Super na, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Gawing masaya palalo ang inuman. I-like at follow nyo na ang Red Horse Super sa Facebook. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Kumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maapig yung kapuasan Pangasinan.
Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabuosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:15 na kabuosan. Unda pagtayo ada saray balita nasyonal. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Tinawag ya chismis na Malacanang so nibalitan walay kulon cancer ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ingkwana na Palas Presa Officer Attorney Claire Castro ya makadral adaki ng Presidente tanjada gobyerno ekonomiya at bansa so unyaran na chismis ng kalautla noon na po ada fake news. Tinukoy na Attorney Castro si Attorney Harry Roque ya si katoy may tatayok kuno nabit ang chismis ya walay kulon tro mabag ng Presidente jada gusto niya tan na mangipapuhay na litrato ya walay akabukol ya gilig na agis ng Presidente yan ang ada sa kaya okasyon na unong ada kinan Castro anong nang matjad video ya intagay ng Presidente so limato niya legan ya mapapayapay eda saray Karaklan. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Diyan saray karumanya balitad nasyonal. Tinawag yamatila na Malacanang so palapag ng Vice President Sara Duterte ya hinaras na administrasyon iray kaalyado na senador ng BP Sara Duterte. Unong adaki ng Palas Presa Officer Attorney Claire Castro agto antano iner so nanlapuan na talino yan na tayak na fake news. Ingkuanan Castro, ya imunalan na ang itayak na fake news. So Vice Presidente ni Paakar ada papanisyan ya 20 piso ya bulas ya singa kanon ya bawoy. So bulas ilalako ada mamurang presyo panamuglay na kadiwa sintos. Untan tumot sa tayo fake blatter yaman lalapo at sa Beverly Hills tan arumniran na fake news laban adakinan na First Lady na bansang Pilipinas. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Dimagop si dating Senador Bong Revilla the Department of Justice para the preliminary investigation at the arapunto na reklamo ya plunder ni Paakar at the flood control projects. Si Revilla ya kakulong jad Mel Dormitory Payatas Quezon City Jail so akasulong na duyaw ya jail t-shirt ya walay bullet base legan niya kapusas tan na iniskutan na saray miyembro na Payatas Police dyan sa Department of Justice. Sangkot si Revilla at saray reklamo na plunder, violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act, direct bribery, tan impangawat or receiving a gift by public officers tan corruption of public officers. Imapirang mo si dating na DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, dating na DPWH Engineer Henry Alcantara,
na dating DPWH sa National Capital Region na Director Gerald Opinicia bilang state witness. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Judge Sangkonran ya Balitad National impasiguro na Land Transportation Office o LTO ya paubatan sa driver tan suspect at agawan hit and run yanan na resulta at impatoy na 23 anyos siya negosyante Judge Cebu City. Jada panamagloy na social media ya impos karuman inlantad at initial assessment yay muna nakabangga at akaparadan si Dan so 20 o 21 anyos ya si Sien Andrew Baharillo ya si katoy driver na SUV sa Pebrero 9 ya agawa jada barangay Binalada, Cebu City nan si katoy Timakas abang katunya so Kingston na Ralph Ching degan ya manakar at karsada ginatmanon takas sa si Paharilyo bangbalat na nandyan na kontrol kanya na atubakyar so mamarihanto na luluganan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Narangalan na rin katibukulan niya balita da lokal balitad nasyonal antes tayo ng dapat gadasaray issue yasing bato na dasayang kabuwasan wadyan ni Repigaran Paimano. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. Dame yung Son ang puta-putang irang impormasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Babala sa publiko mula sa PCSO, ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Hindi ba napapansin ang iyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Taguban City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi, riding in bed.
Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga taram, Paborito! Diyan Orbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyang Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabing Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:26 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan. Okay. Maningas. Good morning! Hi, good morning. Ayun. Mga kabosan, magandang umaga. Siyempre, ako po inyong kapaborito, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. Diyan sa may technical control, si Engineer Nixon Dakal. At ako naman po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Aha. Araw po ngayon ng Biyernes, Pizza Tracy sa buwan ng Pebrero 2026. Lucky day, Friday the 13th. Oo, sabi nila pag 13 na Friday, 13th. Takot ira, ha? Oo. Hindi. Friday the 13th. Nasa tao na yan. Kung paano mo ididil yung araw na yan. Tignan mo nga yung mga official na naging 13 ang kailang nung sila umupo. 'Di ba si dating presidente Irap 13th president. Naging presidente. Pero masaya po tayo. Masaya po ang sambayan ng Pilipino. Masaya po ang mga dalaga at binata. Dahil bukas ay Valentine's Day. Pero sa mga mag-singirog, mag-asawa, every day is Valentine's Day. Araw-araw yan. Araw-araw. Araw ng pagmamahal. Yung araw ng puso. Atong tinanggapoy pipilian tutan. Kaya yung mga yung mga mapagmahal. Tulad ni si Gabaydan ibaga February 14 naman labat sa pan-celebrate da. Paano to may hulier ay? Kaya nga. Kaya pan-celebra ay. Tingnan mo si Manny Boy ng Mapandan. Maagang nanonood Manny Boy Landingin? Landingin. Good morning. Good morning po sa inyo dyan sa bayan ng Mapandan. Uy, ngayon yung yung Kasalang Bayan. Kasalang Bayan dyan sa Mapandan. Merong mahigit na 4 na po. Na ano yan? Yung Paris. Pairs. Nakakasal. Dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Ngayong araw, di ba? So yung mga magsing-irog ay magiging legal na silang magkasama
pagkatapos ng kailang kasal mamaya. O, anong oras ba yung kasal ka paborito, Errol? Mamayang hapon yan kung hindi ako nagkakamali. Start ng call time nila is 1:30 yata eh. 1:30. Kaya meron pa kayong ilang oras para mag-isip at baguhin yung isipan ninyo. Kaya mo ni baga. Wala ni unatras. Siyempre, baka mamaya may matrasoy, biglang aatras ay aba, sana hindi na. 44 pairs. 44 pairs. Oo. 44 pairs. Kaya meron pa kayong ilang oras para mag-isip, Kaya pagdating ng na mamaya, anong oras 'yon? Alas 5. Hindi, ang maaga ang call time nila. Maaga, oo. So siyempre may mga may mangyayaring briefing. Oo. Sa mga meron pang, ikakasal 4 o'clock. 4 o'clock. Pero may mga maagang magko-call time dyan. Diyan sa may Public Plaza. Gaganapin. Diyan sa may Mapandan Public Auditorium. Okay. So diyan po gaganapin ang kasalan ng bayan mamaya. Alas 4. Yung sinabi ko pa lang 1:30 ay yun po yung public advisory. Public advisory. Temporary road closure. Road from Mapandan Central School. Alam mo yung Central School? Tama. Hanggang doon sa may St. Joseph drugstore will be temporarily closed on February 13. Ngayong araw po yan, Friday, magmula 1:30. 1:30 p.m. hanggang alas 8 po ng gabi. To give way to the Kasal ng Bayan event at the Mapandan Public Auditorium. Kindly take alternate routes. Thank you. Ayan. Yan po yung public advisory. Diyan sa may bayan ng Mapandan. Kaya kayong mga gustong humabol, humabol. Pwede silang humabol pero sa ibang araw ng schedule. Hindi, humabol baka hahabol doon sa yung itigil ang kasal. Itigil ang kasal. Baka sa buntis ako. Baka gusto niyo humabol tulad ni Robert Carunungan Mundacruz, Supatan. hahabol pupunta ng Mapandan. Robert nakalimutan mo na, no? Lingunan ko. Oo nga. Hahabol pupunta ng Mapandan yan, Mapandan with love. Okay. Sige. Kaya mamaya saksihan natin yung 44 na pares na ikakasal yan po sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. Siyempre, ang magsusolemnize walang iba, si Mayor Carl Christian Viga. Siya yung magsusolemnize dyan sa kasalan ng bayan. Dahil sila po yung authorized lang, inutorisahan ng batas na siya po ay magsusolemnize. At ngayong araw din, kapaborito Errol, ay magkakaroon ng paglilinis sa ilog. Diyan po sa may Barangay Buod, yung sa tinatawag na Buod River. Diyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. So, ano po yung masasabi mo dito, kapaborito Errol, sa paglilinis? Napakaganda na programa ito ng local government unit, headed by Mayor Patrick Agustin Karamat. At siyempre yung mga kawani ng gobyerno, na sila po yung kasama sa naturang clean up drive dyan sa may Wood River. Pag sinabing Wood River, mahaba yan. Mahaba yan. Pero yung nasasakupan lang ng Kalasyaw. Kalasyaw, nasasakupan ng Kalasyaw. Kasi ang Wood River hanggang doon sa Benguet, kung hindi ako nagkakamali, tinawag mahaba yan. Bayan yan actually. Kaya dyan lang sa bayan ng Kalasyaw. Nabanggit mo ay ibang probinsya na yan.
So, tulad dyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan, yung kuwan nga, siyempre, nandyan yung mga kaantabay ni Mayor Patrick Agustin Karamat, tulad ng MINRO, Municipal Environment and Natural Resources, nandyan din ng MDR, Municipal Disaster Risk Reduction Office, headed by Mr. Ed Villacurta, at ilang pang mga kawani ng gobyerno, at kasama na rin dyan yung mga barangay official ng Barangay Buda. Siyempre. Dapat sa natin barangay official, si regular ditan. Siyempre, sila yung nakakasakop dyan din sa Barangay Bude. Siyempre, ang Bud River hanggang dyan sa may Parungking, sabi nila yung dyan, yung Barangay San Miguel. Alam mo kasi itong si Mayor Patrick Agustin Karamat, isa rin nagmamahal yan sa ating kailugan, sa mga ilog, sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Ito yung kanina yung sinasabi nating nasasakupan ng ng napakahabang Bud River. Ay ilang probinsya? 1, 2, 3. Tatlong probinsya, di ba? Benguet, Pangasinan, tapos yung bahagi ng La Union. 3. Magmula dyan sa may Baguio City. Pero ang lilinisan nila yung sa bayan ng Kalasyaw. Hindi sila pwedeng mag-encroach din sa mga... Anton River tan, Bud River matan siya rin. Yung sa Kalasyaw, Bud River yan. Bud River ang tawag dyan. Bud River papunta dyan sa may Sampabian going to La Union yan yung Bud River na yan Kaya't pababa actually dito, pababa. Pababa nga pababa. So ngayong araw dyan. Kaya itong si si Mayor Patrick ay nagsagawa na noon ng paglilinis dyan kasama yung mga kawani ng gobyerno dyan sa Kalasyaw. Ngayon maglilinis na naman sila dahil napakaraming dyan yung mga kangkong, siguro yan mga yung upang siyempre pagdating sa paglilinis talagang ukalun. Kaya may akabara. Ararate basura, wala rami water lily, kantura. Tanong mapitik mala, araramay ang babangil dutak dito na Satanya River. Hindi lang yan, yung mga plastic, buti at pang mga basura. Siyempre, may mga nagtatapon dyan yung mga lalo na ang gapay makanang nang piki ka tan mo ibuntok. Magdala na nang noken. Hindi agmula na nang sabay ka nang sika. Correct. Takalidam ka yakin. Dapat ipaigting ang tamang disiplina ng mga residente. Lalo na yung mga nakatira malapit sa ilog tulad ng ginawa ni dating barangay kapitan. Si Carlito Dion. Ng barangay. Yung political will. May political will, pinairal yan. Pinairal niya, At sa una, medyo may mga nagalit. Pero at the end of the day, ay ang nakinabang mga taga-barangay Bud, katon inanaro dalalaingan. Kaya pinatupad ni dating Kapitan Carlito Dion yung political will para mapangalagaan ang ecological solid waste management. Kaya nga nakatanggap ng parangal yun mula sa Malacanang way back 2002 yata. 2002. Ang paglilinis sa mga ilog na tulad ng Bud River dyan sa Kalasyaw ay mahalaga para sa flood control at protection at para na rin sa kalikasan. Ayan. Dapat magkaroon ng information, education at communication campaign para sa tamang pamamahala ng solid waste dyan sa naturang lugar. Kinakailangan na hikayatin ang komunidad na panatiliin ang kalinisan sa kanilang barangay. Dapat din na gumalaw ang barangay council na hindi lang umaasa sa local government unit dahil meron silang malaking responsibilidad sa pangangalaga sa ilog sa kailang nasasakupan ayon sa Local Government Code of 1991, yung Republic Act 7160.
at ang mga batas ng kalikasan, di ba? Ang kanilang pangunahing tungkulin ay panatilihin ang kalinisan. Kaya dapat magsagawa sila ng regular na paglilinis diyan sa mga ilog, mga estero, mga daluyan ng tubig. May pondo naman yan. Yung clean and green. Oo. Diba? May pondo Correct, naman. meron. So, kinakailangan na ipatupad ang tamang batas laban sa pagtatapon ng mga basura sa ilog. Noong panahon ni dating kapitan, Carlito Dion, hinanap nito ang sanhi ng polusyon. Kung saan may pinanggagalingan yung medyo masangsang na amoy. At gumawa ng investigasyon kasama ang DENR. At nasolusyonan ba? Nasolusyon. Ang sanhi ng pollution ay kung hindi tayo nagkakamali, way back 1990s yan, ay dahil sa isang pabrika ng soft drinks na nagtatapon ng waste material sa Bud River, sa ilog na dyan sa Barangay Bud, sa bayan ng Kalasyaw. Kaya kinausap ni Kapitan Dion ang pamunuan ng planta at talagang pinairal ni Kapitan Dion ang political will. Ipinagbawal ni Kapitan Dion na binta yung naturang soft drink sa buong bayan ng Kalasyaw hanggat hindi nila hindi sila magsasagawa ng draining operation, yung management ng planta ng soft drinks. Kaya nung natanggal yung masangsang na amoy na nanggagaling sa ilog. Akin si Kulor Tutan ang dekat. May mga tungkulin na komite ang bawat kagawad ng barangay. Diyan sa may tulad ng Committee on Health na siya ang namamahal sa kalinisan, nutrisyon at serbisyong medikal. Dapat gumawa ng hakbang upang maprotektahan ang kalinisan at malayo sa polusyon. Dapat lang na pangalagaan ang kalusugan ng bawat komunidad, Kapaborito Earl, dahil nga may clean up drive ditan. Kay Baiken. Sigurado kay Baiken ditan si dating kapitan. Kaiba. Siyempre, isa ring environmentalist yan. Manangarot na kalikasan. Si dating Kapitan Carlito Dion. Kaya, siyempre, yung mga idea niya, isinisir niya sa bayan ng Kalasyaw upang mapangalagaan ang kalikasan. Especially yung mga ilog, mga estero dyan sa bayan ng Kalasyaw. Kaya't inanyayahan siya, binigyan ng imbitasyon para dumalo sa naturang clean up drive na isasagawa ngayong araw. Kaya't napagaganda yung mga programa na yan. Yung sustainable ang kailangan dyan na dapat na gawin para masustain natin ang kahalagaan at kalinisan ng ilog dito sa hindi lang sa bayan ng Kalasyaw kundi buong lalawigan ng Pangasinan actually, di ba? Dapat na ibalik natin yung sigla ng ilog natin. Kasi no wala ray kinditan. No wala ray abibilay iran sira-sira. 'Di ba? Yung mga isda na mabuhay diyan muli. Siyempre minabang. Siyempre, mga taga-ibang lugar ba? Hindi, taga dyan lang. Kaya't dapat na mapangalagaan ang kalikasan, mapangalagaan ang mga ilog. Meron yung yung butterfly na ilog ko, bubuhayin ko at mamahalin ko. Di ba? Nasa na yun yung mga ganyan na butterfly ng actually noon si dating Governor Amado T. Espino Jr. Meron siyang butterfly, yung ilog ko, aron ko. Kaya yung mga ilog, mga dagat, ay talagang nilinisan yan ni dating Governor Amado Tutan Espino Jr. Wala may title Tutan yung ilog ko aron ko. Ilog ko aron. Kaya dyan sa may Bimali noon, noon nung bago siya naging gobernador, nakikita mo naman,
ang daming mga tulos ng kawayan, yung mga pasiking, nandyan eh. Pero nung siya naging gobernador, siya yung namuno dyan sa paglilinis ng naturang ilog, kailugan dyan sa may bayan ng Bimalay. Kahit napakaganda, natignan. At wala na yung mga kawayan na nandyan sa gitna ng ilog. Ganyan sana. Pero nakikita nga ano nang muna tanawa? Litan labat nung umpisa labat ita na banda Binmalay. Diba? May tayantis na balay. May mga nakikita ka naman na dyan, tulos ng kawayan. Ano ba yan? No, dyan, banda San Fabian. Dami. Nuwatang kamatod tay-tay. Grabe, parang nagagawa. Sobra sa mushroom na parang kabuti yung mga kawayan na nandyan. Wala nang makitang ilog kundi puro mga tulos ng kawayan. Diyan sa may bayan ng San Fabian, diyan sa may Kayanga Bridge. Punta kayo na sa may Kayanga Bridge. Dagupan. Untan tumot. Kaya nasaan na yung pagmamahal ninyo sa kalikasan? Nasaan na yung pagmamahal niyo sa mga ilog? Yung tanggalin nyo yung sagabal. Diyan sa may kailugan. Yun yung sagabal. Pag walang sagabal. Tinanggal nyo yung sagabal sa Sangguniang Panlunsod. Tanggalin nyo rin yung sagabal sa kailugan natin. Para sagabal, para makita naman na talagang ang papaboran. Sa paboran nyo sa itutuotan sa environment. Alam sa ramay negosyante, kaya pigara. Matintinunos la sa Sangguniang Panglungsod, matintinunos la subatik nga sa may pangipasada nasa ratay untan larang issues, may supplemental budget, actually milyon ito niya supplemental budget, unta mo kumon matintinunos mo subatik na sa atay danom at kailugan tayo. Paano itong nagawan itan? Matintinuno sa batik to. Nakaw ko lang si rin. Kalang tayo ratay sa gabal mo. Diyan ilog. Total, inumpisahan nyo nang tanggalin yung sa gabal dyan sa konsulo. Kaya dito natin makikita yung talagang political will ni Mayor Belen Fernandez dito sa lungsod ng Dagupan kung meron siyang political will. Pagkalilabat, iratay sa gabal. Yung outside Dagupan, yan, Binmalay. Dito ay San Fabian. Araramay aram ni aga basa-basa na nang. So kayo ran taga ditan, antayutan, wala tay amay tulos. Nakawayan. Aramay kawayan Kaya ayan, tanggalin ninyo yung mga sagabal din sa kailugan natin. Dito natin makikita, kung talagang mayroong political will itong mayor natin sa lungsod ng Dagupan. Challenge natin na tanggalin lahat mga nakabara na mga tulos ng kawayan dyan sa may kailugan natin para magandang tignan at maprotektan natin ang environment. Hindi magandang tignan para talaga malinisan. Hindi yung may yung babarad kini, may pawayan na danom. Correct. Kaya nga lahat abanggit may Wood River. Di ba sa napakahabang dinaanan yan, yung Wood River na yan, ang end niyan ay Dagupan. Diyan sa may kwan. Diyan sa may tulong. Lingayen Gulf. Sa pagitan ng San Fabian at Dagupan City. Diyan yung pinaka-exit niyan. Correct. Kaya dumadalo yan pagpababa magmula yan sa Benguet sa Baguio City at dadaan ng Tuba, Benguet, dadaan ng Pugo, Rosario La Union, tapos dito Sison, tapos yan San Fabian, meron din sa part ng Pusurubio, San Jacinto, tapos Mangaldan, dito sa may Dagupan City. So dyan ang daluyan ng tubig. Yung kasi mapapansin ko lang ba tagkwanta napapansin mo nung banda ka dito na San Fabian ang lingaw kad sa may taytaya unarapod Lingayen Gulf nanang mo grab agmula nanang may kin ay nga pula agmula nanang karakal na kawayan grabe kaya't papaulan ng dalabat
Pinapabayaan. Pinapabayaan lang, ano? Oo, kasi baka magalit yung mga tao. Hindi. Ha? Magalit yung may-ari. Ay, magalit yung may-ari. Oo. Oo nga pala, yung may-ari kasi yung mga tao aga napaboran. Oo, yung mga may-ari. Kapag mga laysira, nababa at irata, wala tayo yan. Aramay tulos. Paano mo nundalan? O baka naman in exchange sana hindi mangyayari. Baka mamaya naman sila yung nagsusupport sa tuwing eleksyon. Sana hindi yung mga operator diyan. Dapat natanggalin niyo 'yan. Yung mga operator ng mga pispin, mga piskages, dapat bigyan yung sila ng moratorium tanggalin yan. Yung mga dyan, illegal pispin dyan, illegal piskages dyan. Grabe yung nakikita natin sa mga kailugan. Wala ka nang makitang tubig puro mga tulos ng kawayan Wala nang magigisnan yung mga kabataan mamaya at mga susunod na henerasyon. Wala na silang makikita dyan sa kailugan kundi puro mga tulos ng kawayan o kaya talagang namatay na yung ilog. Kaya kayo rin Ken, raramay mahilig yaman mga nasirad dayat, kandura, mga lahi sirad ilog. Nangyuraratan niya Ken. Ang mga tulos. Raratan niya kakawayanan. Ditad lugar-lugar yung malan lamang. Makabalang araw sa gitna ng ilog. Gitna ng dagat tinubuan na ng kawayan yan. Magiging taniman ng kawayan. Wala ka na makikitang tubig. Puro kawayan la sirin puro kawayan. Alas 6:51 ng umaga. Good morning kay Adila de la Cruz. Taga Kalasyaw ito. Good morning sa inyo, sir. Sabi niya, good morning din sa inyo. Si Helen Ibasan Labarias, ayan, ng Bimali. Nakikita mo dyan sa kapaligiran mo, puro mga tulos ng kawayan, Si Merlita Abilia, magandang umaga rin sa'yo. Ganon din kay Kagawad Dio Quinto Peralta. Ayan, good morning po dyan sa may barangay Binlag. Kalasyaw, Pangasinan. Marami tayong dyan, listener dyan. Ay, marami. Dyan sa bayan ng Kalasyaw. Kahit sa saang sulok ng barangay, pag nakita yung nabusisan yung si Errol Horado, uy, kayo pala si Errol Horado. Hindi po, ako po si Dennis Muharis, kang kumot. Lalo pag tumawa si kapaborito Errol. Ayan. Si Lisa Sim, good morning. Good morning din sa'yo. Okay. Sino pa yung mga nanditong si Caramel de la Cruz. Uy, Caramel. Dito na syudad na San Carlos. Ayan. At kay Madam Geraldine Muñoz de la Cruz. Magandang umaga. Yung kanila pong may bahay. Ayan. Good morning po. Good morning. Nagigising yan. Kasi siyempre wala business to. Saka may mga bisita. Na pupunta ron. Masakbayan naman asikaso. Malante, walay business, asikaso to rin totoo. So talaga na busy mat dito na kulaan to. Pero ang ganon tutan, arapan irarami totoon ken. Wala man si Pato. Mangkaukulan, ya nakatungtong damot. Untan si Caramel de la Cruz. Dan sa may pinabliton na may ispusad puso to. Si Madam Geraldine Muñoz de la Cruz. Yan ay dan imbita nitan. Wala rin activities sa public schools.
Taliwan mo yung politiko, awa. At gabagabay na balot, yung imbitaan. Ang alimang politiko, gabagabay ng imbitaan, saan, kinmat, itutulak na. Itutulak na ang batik, pero medyo ano yan. Oo, si Kwanto Matat. Si Kwanto, sa nagtimot sumanding kor, hanggang Hanggang putayod, untan iran kanya na, si King kasi, si Madam Geraldine Munoz de la Cruz, unong sa may nakakatungtong at si Kwanto Matat, napakabait po ang pamilya de la Cruz, at madali silang kausapin. Maliban dyan, tumutulong din sila sa mga activities sa mga public schools. Kaya't sila po yung inaanyaya namin sa mga activities sa mga school sa Kwandamat Aramay Mamaistara. Ganyan na Ken maslak si Katoy Ken uula at saratay Ken imbitasyon, nara imbitasyon. Dito da syudad na San Carlos. Well, good morning mo, Tad Sara, may listeners tayo. Pilas siya mambabantay natin, si Ferdinand Nagal, good morning, sabi niya. Good morning po, sabi ni Junalyn Soriano, si Bliss morning sir, sabi ni Nirisa Lisa Flores, ayan. Morning idol, kuanan Amads Idyo na Barangay San Miguel, Eda Kalasyaw, Pangasinan. Morning mga sir, sabi ni Migarlitos Calamno, ayan. Good morning sir, sabi ni Garcia Imelda. Morning mga idol, sabi ni Margie Nakurda. Si Sir Ben Gab Hobelianos. Ayan, good morning. Si Mar Pascua, morning mga idol. Susana Bungar Bustamante, good morning sir, sabi niya. Sylvia Romero, morning po mga idol. Si Flor de Risa Calisar, good morning. Maribek Rivera Balason, good morning. Si Gis Tagli, ayan. Morning sir, sabi niya. Ganon din si Siri P. Tirado. Morning mga sir, sabi niya. Good morning din sa inyo. Tirado, Malasiki. Malasiki, Malasiki. Nabanggit mo. Pero may ikon din Tirado sa Bimaloy Hindi ako nagkakamali dyan sa Barangay Linok. May mga tirado dyan. Oo. Alas 6:50 ng umaga. Bago tayo dumako sa lampang mga isyu. Bukas nga pala darating yung mga labi ni dating Speaker Jose de Benicia Jr. Diyan po sa may didirso dyan sa may Bunuang Giset, Simbahan Yabato. Mamaya basahin natin yung detalye. Yung detalye malalaman nyo mamaya, makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iran Impormasyon. So #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Kapaborito. Alas 7 na. Time check is brought to you by RH Super. Ang shot ng tropa. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city?
and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Ganito ang tunog ng sulit. Red Horse Beer. Masarap. Suabe sa bawat patak. Ang pagre-relax, mapapasarap. Sulit ang inuman ng barkada. Pasarap ka muna. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say, tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muares, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:03 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Yakabwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkora, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control. Nag-iisang pugi sa puso ng kanyang misis. Si Engineer Nixon Dakal. Meron ka na bang nabiling bulaklak, Engineer? Para bukas. Bulaklak ng kalabasa. Mga kami fishing. Nakan mo ni. Bulaklak ng? Kalabasa. Kalabasa. Okay na. Practical. Tsaka sama mo rin ng puso. Puso ng puso saging. Ng saging. Ayan.
Alas 7:04. Oy, good morning nga pala kay Michael Mariado Sugano ba yan? Magandang umaga po sa inyo. Thank you very much sa pag-subaybay sa aming palatuntunan araw-araw. Bukas darating yung labi ni dating Speaker Jose de Benicia Jr. February 14 na nakatakdang dumating sa umaga ng Sabado, February 14, ang mga labi ng five-termer speaker na si Jose de Benicia Jr. at paglalamayan hanggang Linggo, February 15 sa Simbahan Yabato sa Bunuan Gazette bago dalhin sa Batasang Pambansa sa Lunes para sa memorial at necrological service. Kaugnay nito, naglabas ng paalala ang pamahalang lungsod ng Dagupan hinggil sa temporary road closures sa mga lugar na daraanan ng hearse ni former Speaker Joe de Benicia. Kabilang dito ang Karanglaan, Mayumbo Road na isasara mula alas 8 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga. Bukas yan. Kapaborito yun. Yung necrological program at public viewing sa Dagupan City Plaza. At ididiretso ang kanyang labi sa Dagupan City Plaza kung saan idaraos ang isang maikling necrological program upang sariwain ang kanyang kabayanihan at kontribusyon sa Dagupan at sa buong 4th District ng Lalawigan, kung saan siya kinilalang leader at ama mula nang maitatag ito noong 1987. Nagtakda rin ang mamalaang lungsod ng 2 oras para sa public viewing para sa mga Dagupinyo at iba pang nais magbigay galang kay JDB sa huling pagkakataon. Ang labi ni Mang Joe o si Manong Joe ihimlay sa simbahan niya ba to sa Bunuan Gazette, pansamantalang ihimlay sa February 14 at ito ay bukas din sa publiko anumang oras sa pagdalaw. Yung vigil 14 at 15. Yung vigil mass Sabado at Linggo. Ang vigil mass para sa kay JDB ay gaganapin sa February 14 sa simbahan niya Bato sa ganap na alas 5 ng hapon na pangunahan po ni Archbishop Socrates Villegas. At sa naman sa Linggo naman, February 15, idaraos ang isa pang vigil mass na pamumunuan naman ni Bishop Jesus Cabrera. Necrological service sa gabi ng Sabado at Linggo sa ganap na alas 6 ng gabi sa Sabado at Linggo ay magkakaroon ng programa kung saan inaasahang magsalita ang kanyang may bahay na si Manay Gina de Benicia at anak na si Top de Benicia, ganoon din ang ilang kaibigan upang magbigay pugay at magbahagi ng magagandang alaala tungkol sa yumaong anak ng Dagupan. Ayan, Kaya bukas pansamantalang asahan po yung mga may mga kalye. O mga kalsada na medyo matraffic isasara muna. At may mga isasara ay mag-adjust na lang po muna tayo. Kaya ngayong sinakyan ko kahapon, sabi niya bakit sinara yung papunta rito sa may Bunuan Bukig. Sabi niya ang dadaan namin sa Ayusip Road. Ang sinabi ko naman sa kanya, kaunting lang tiis kasi darating yung bangkay ni Speaker de Benicia na lalamayan dyan po sa may simbahan niya Bato dito sa Bunuan Gazette, ako sa kanya. Ilang lang yan, araw na magkakaroon ng kaunting aberya sa inyo, pero bilang paggalang kay dating speaker, pagbigyan natin ng pagkakataon kako
So naintindihan naman niya. Hindi niya alam kasi biglaan daw. Yung siya, yan ang explain ko sa kanya kasi meron ngayong press release na ibinigay kaya nabasa natin. Yun yung at least binabanggit din natin dito yung information dissemination makatulong na itong mga motorista ay makapag-adjust muna. Correct. At saka hindi lang dyan sa may Bunuan na Gazette, dyan din sa may Mayumbo, di ba? Ang kakaroon ng kaunting aberya. Yan pansamantalang kasi dyan na idadaan yung labi ni dating Speaker de Benicia from Manila. Dadaan dyan sa may Karanglaan, Mayumbo, going dito sa may Arellano to Bunuan na. So magkakaroon ng kaunting aberya dyan sa may Karanglaan, Mayumbo. So kaunting kitatis lang dyan. Ilang oras lang yan, ilang oras. Hindi gaya dito sa may Bunuan, siyempre inumpisa na nila yung rerouting plan. Para sa ganun ay maisanay itong mga motorista na bagay dalawang araw lang naman dalawang araw lang yan, Sabado at Linggo. So counting tiis lang kung gusto nyo na bumisita makita si Speaker Jude Benicia, dyan po lalamayan sa may simbahan niya Bato sa Bunuan Gazette. Alam mo kasi marami ring nagawa itong si dating Speaker de Benicia. 5 term na Speaker of the House. Tama, 5 terms. 5 terms na Speaker of the House. Pero matagal na siyang naging congressman na 4th District. Kaya't marami siyang mga nagawang mga panukala, mga measures sa Kongreso, mga batas na ngayon ay pinakinabangan na ng sambayan ng Pilipino. So maraming mga mga programa, mga proyektong iniwanan ni Speaker Jose de Benicia, especially dito sa 4th District. Kaya nga hindi nila makakalimutan pag sinabi mong Speaker GDB, nakatatak sa puso't isipan ng mga taga 4th District dahil mapagmahal. Doon nararamay hindi tilak legacy. Kaya nga legacy, yung mga nagawa. Kaya't hindi rin yan matatawaran at hindi rin yan basta-basta na matanggal sa isipan ng mga taga 4th District yung kanyang mga legacy, mga nagawa during his term bilang congressman at bilang 5-term Speaker of the House. Siya po yung nagbigay ng karangalan sa atin. Edner Mosario, good morning mga busing, sabi niya. Good morning din sa iyo. Si Maribek Rivera Balason, magandang umaga. Gawin din sino pa? Nabasa ko na kayo ito, si Shari P. Tirado. Ayan, mga magandang umaga. Basahin natin itong mga yung mga nandyan sa'yo dahil marami kang fans. Mga reaksyon. Reaksyon. Nandito yung mga reaksyon. Okay, sabi niya rito mula kay Ronnie Beltran, congrats nakapagbigay kayo ng awareness sa clean environment, sabi niya. Okay. Hindi, trabaho po namin okay. Na iparating po correct. Sa inyo. Okay. Si Erne Balulong, condolence po sa pamilya de Benicia, sabi niya. Fernando de Vera, my deepest sympathy to the family de Benicia. Si Aisa de la Cruz,
Thank you so much kay Mayor Patrick Agustin Karamat, sabi niya, okay. Si Lolita Aquino, sana dito rin sa Tubong Dagupan, linisin nila ang ilog sa floodway, napakaraming basura, sabi niya. Floodway, yung daanan ng tubig. Daanan ng tubig, oh. Benito Aguilar, sana i-dredging mga ilog habang wala pa ulan, kaunti pa tubig, sabi niya. Okay. Yung mga puno ng mga water lily. Oo. Ayan. Sa iba-ibang lugar. Ayan. Oo. Sambuyo, Yatwa. Correct. Wilfredo de Vera, keep up the good work, Mayor, sabi niya. Okay. Carlos Garcia, sana mga barangay council na may sakop ng ilog ang gumawa ng regular na paglilinis. O, tama ka rin dyan, no? Siyempre, sakop nila yan, yung mga barangay. Okay. Si Lerma Kagiwa, ginagawang tapunan ng basura ang mga ilog kaya tayo nababaha. Nelly Garcia, good work. LGU Calasiao. Renanto Castro, sana palalimin ang ilog habang kaunti pa ang tubig, sabi niya. Alas 7:15 ng umaga. Si Nancy Balieska, ayan, magandang umaga. Marami tayong viewers ngayon. At ganun din, magandang umaga kay former Liga President Nanding Istabilio. Diyan sa barangay Lilimasan, San Carlos City. Ayan, at ganun din, si Kapitan Junan Istabilio, magandang umaga sa inyo po. Si Kapitan Saldi Bauson, ng Barangay Macabito, Calasiao, Pangasinan, magandang umaga sa inyo. At ganun din, ang mga barangay kagawad dyan sa Barangay Macabito, Calasiao, si Kagawad Pio Hilumen, Kagawad Junjun Gabrielio, Kagawad Domedor Episcope, si Sun to be Kagawad, Alvin de Vera de Guzman. At ganoon din si Son to be Kagawad, Jaime Binasa. Ayan. Si Madam Anita Rulusta ng Barangay Macabito, BHW, mga BHW dyan, magandang umaga. At ganoon din mga barangay Tanods. Good morning. Si Sir Jeffrel, dyan sa Mayor's Office Mapandan. Abalang-abala yung mga yan ngayon. Oo, si Sir Felix Domicilio. Ayan, magandang umaga. Kasalang bayan. Sila yung mga isa sa mga nag-aasikaso dyan. Si Boss Darwin, magandang umaga. Si napakalakas ang kanyang radyo. Napakalakas. Si Lakas, magandang umaga. Si Ma'am Sila Pinuliar, magandang umaga. At Councilor Freddy Pinuliar. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Diyan sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. Ayan. Kagawad Regan Kilaton, ng Barangay Bunlag, Calasiao, magandang umaga. Esther Ramos ng Barangay Mangkop, magandang umaga. Okay. Ipapalo up dami kaya, no? Antula ko no'y kipapasan to. Amay. Parehas ni, hanggat natan. May barangay hall dito na Banawang. Wala ni tapaw na creek. Oo. Parehas ni. Oo. Siyempre, structure tan eh. Only in Banawang. Only in Banawang. Oo. Aya antadalan bawal, impasuot yung impalagay, may barangay hall. Ayan. Oo. Sana makarating ito sa Department of Environment and Natural Resources. DENR. Diyan sa may regional office. At ganun din dito sa Masembro. No mampawit ni Ray litrato o sararata na ahensya, nayari na aksyonan On. Kasi baka hindi pa nakarating sa kanilang opisina. Diba? Correct. Ganyan kasabi do opisina ikin. DNR, mampawit kay litrato. Panaka-aksyonan may complaint. Man gawa kayo ikin na may complaint. Complaint letter. Para sa ganun, madaling aksyonan yung mga ganyan na mga hinaing ninyo. Kasi violation talaga yan
labag sa batas po yan, yung naturang paglalagay ng istruktura sa ibabaw ng Creek. Yan ay pinagbabawal ng batas po yan. Kaya't kayo mga taxpayers dyan sa may barangay Banawang. Alam po ng karamihan yan. Hindi lang natin alam itong barangay official na to, mukhang siya lang ang hindi nakakaalam na bawal sa creek. Baka hindi naman nakakaintindi. Hindi naman natin pwedeng hindi niya naiintindihan. O Agtugabaya Talo Santa, si Kato mismo, 5 di man ng regional office. Tetepatan to no saragto. Sabi ng regional director, anong sabi? Hindi pwede. Hindi pwede. Dahil bawal yan. At Ikaw ang kapitan, ikaw dapat ang sumuway sa mga gumagawa ng illegal. Hindi yung ikaw yung manguna. At alam mo ba na pwede kang kasuhan at pwede kang matanggal sa pisto. Mayaman lang nagkalkala lang na kaso ang kani. Aman sumidyo kindita. Ang sakit. Napakasakit, Kuya Ede. Naman na, andito para sa barangay, para sa... nandyan na tayo. Para sa tao. Nandyan na tayo kasi ikaw ay elected official, public servant ka, ay tungkulin mo yung gumawa ng mga kaparaanan para sa iyong mga kababayan. Pero hindi po sinasabi ng batas na kung ikaw ay public official ay maglalagay ka ng illegal structures sa ibabaw ng creek. Yan po ang gusto nating linawin dito. Ikaw po yung mamuno sa magandang hangarin ng iyong barangay. At alamin kung tama o mali. Yun lang yun. Bawal o hindi. Saragto o aganayari. Huwag ipilit kung ano ang gusto. Siyempre yung kapitan dyan kasi mahilig sa sa bawal ha? Hindi ba bawal yung paglalagay ng barangay hall sa creek? Bawal. Di mahilig siya. Wala kaming sinabi. Dito. Kung ano pa yung ibang hindi pwede. Kung anong nasa kukutin nyo, siguro yun din na nasa kukutin namin. Ano yan? Baka may reaction. Padala mo, meron pang kaunting ayan, yan. Basahin mo. Baka siya na yan. Siya na yan. Ay, nayari. Katumanayan Ken. Sa ikanto na Engineer Nixon. Agang gani agaw, sir, kanto. Ni nabuwas Sabado, February 14. Kanto di ako ng talante, mamaplasya talaga kang. Tamanaya na buwas, February 14, ay kaarawan ng kanyang misis, si Madam Charis. Happy birthday, Madam Charis. Yung birthday niya, Valentine's Day. Valentine's Day na buwas. Aton maaro, si Ken, Madam Charis, at kinan... Correct. Kaya pagdating niya mamaya bukas, ni Engineer Nixon, may dala-dala siyang yung bulaklak at saka chocolate. Madam Charis. Pero si kang kinan engineer ng mga liw kay Rosas, sa may Rosas Laya Kalabasa. Hindi nasira dalan amin. Hindi, pero siyempre, bukod sa Valentine's Day, happy birthday po, Ma'am Charis. Ayan, yung may bahay po yan ng ating poging-poging engineer, technician. Ayan. Kaantabay po natin tuwing meron tayong live. At Madam Charis, happy birthday po Happy birthday. Ganoon din, happy birthday in advance kay yung brother ko, si Valentino. Bukas din yan. Valentino? Valentino. Valentine's Day, Valentino. Valentino, si Val. Nasa Manila siya ngayon. Happy birthday. Hermano, Valentine's Day, Valentino yung garanto. Alam mo kung sino nagpangalan sa kanya yan. Matan.
Alangan na si Siyempre, ka. ako. Lahat ng kapatid ko, ako nabigyan ng pangalan. Magano? Alangan na, inyanak da ka at yan. Kada man anak si nanay mo at sige mangiter. Oy! Ramay gagit ka. Letter F yamin na. Ninking ko namin sungar na. Letter F. Si kasi rin susang katak ka nanda. Lante, Amontan sara anak ko matat letter B. Katak ka nanda. Pero ang atsik andi. Alon seksong ito sa atsik man eh. Ay, siyempre, abangunan mo na. Wala lang nga rin to, nung lima sa ka. Ate, ala kayo sa iter. Sa pangkalawang ko, sige manag-iter na nga ran. Seksyon nan iter na ran. No, wala tay agim. Ya, si ka at 1 year old at pimaway at kin. 1 year old ka. Andi ta. Nangyari ka. Andi si sagat ken ng saman at si taong ko ng saman, anong taong ko la eh. 6 years old ante siya si Valentino. Oh. Kanyan si kong ko nanay ko nay ni Valentine's Day. Valentino. Okay. Ante po. Ay yung Valentino na lang doon. 2-14 ko ka umata. Okay, 2-14. Ano ka, February 14. Paborito na kita na numero ng Councilor Elias Villanueva, 14. Ayan, no? Sige, man-exercise din na, engineer. Take it away! Mag-exercise tayo tuwing Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Mag-exercise tayo. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Gayon din kay Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Hoy, si Councilor Nestor Gabrilio. Councilor Elias Villanueva. Councilor Jopi at si Councilor Mike Sis. Ayan. Si former Councilor Gerald Apicial, magandang umaga. O si former Liga President Carlito Diona, nabanggit natin kanina. Si Longhair Calvo, Joel Calvo. Engineer Art Gaspar, magandang umaga. Si Madam Mami tan si Boss Carlo, magandang umaga. Si Sarbayan. Hoy, Sarbayan, good morning. Magandang umaga. Gaon din kay Sergeant Esteves at Madam Jubet Apiado Esteves. O si Sir Arturo Eustaquio. Dyan sa LGU Kalasyaw. Tuwing umaga nakikinig yan. Si Sir Art Eustaquio. Eustaquio, ayan. Yung isa pang Art. Art Soriano. Art isa pa. Gaspar. Yan. Tatlong Art. Art. Pag pinagsama mo yan, yan yung mga talagang mapagmahal din sa bayan ng Kalasyaw. Vice Mayor Johnny Cabrera ng Mangaldan. At si Councilor Chini. Chini Rosa Flores ng Mangaldan. Magandang umaga. Mangaldan, dyan sa may barangay Anolid, marami tayong tagapakinig dyan. Si Sir Jonar Lapore, magandang umaga sa inyo. Ayan. Diyan sa may Samura Food House, Ambunaw, Kalasyaw. Magandang umaga kay Manager Delia. Yung cooker nila, si Mami Helen daw. Angie, Maria, Asia, si Esther at Buknoy. May Buknoy. May Buknoy dyan. May Buknoy din ako. Magandang umaga. Migarlitos Calano. Ayan, nabati ko na ito kaya na. Wala na po tayo sabat na oras sa ating palatuntunan. Kaya po ay pansamantalang namamaalam sa Himpapawid. Magbabalik po kami sa Lunes. Monday na, Monday. Kasi bukas kuan. Nagpapasak. Labanda panag. Pensa. Labandiro kami bukas. At sa linggo siyempre Plansanido. Taga Plansa. Okay. Ang inyo pong mga nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Mactorial Lingkora, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At siyempre kasama din natin dyan sa may technical control ang nagmamahal
sa kanyang asawa na si Madam Charis na magbo-birthday bukas. Engineer Nixon Dakar. Ang tabayanan na susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez sa programa Litnay Baloy. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan.